Ninang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong Magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang aming gagawin ngayon. At kung di ka pa nag-subscribe, subscribe ka na. At ang aming surprise ngayon ay si Ma'am Gloria Obra, 66 years old, from Inuman. At ang nagpa-surprise sa kanya, syempre, yung kanyang anak na maganda. Si Ma'am Christy Obra. At ang gagawin nating prank ngayon ay Cortina prank. Pero hindi ko alam kung ano man yung madadatnan natin doon at kung ano yung magiging reaction niya sa ating sorpresa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Arat na! ang wagas, nandiyan ang tulad mo. Lahat ibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak ko. Lahat ng buhay niya, laging mahal mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Malay! Punta ka! Good morning po, Ma'am. Ma'am, kayo po si Ma'am Gloria po. Ay, hindi po. Meron pong dumating po na package po para po sa inyo. Opo. Mukhang birthday niyo po ata, Ma'am. Happy birthday po. Ayan. So, may nagbigay po ng package po sa inyo, Ma'am. So, sino po ka sa tingin niyo pwedeng magbigay po sa inyo? Alam ko kung Christy. Ma'am Christy. Ma'am Christy. Tingnan na lang po natin. Mukhang bubuhatin niyo po yun, Ma'am. Medyo madami po. Pero kaya niyo po ba? Kaya niya? Marami po. Hindi magandang bugay. Ay, hindi po. Kaya na lang po. Opo, kaya. Yung po. Mamutag na. Di ba kayo mga kanina? Parang na. Nag-senior naman ako. Kayo, Mama. Excited na po ba? Ma'am, ang bilis mo naman. Kung sino yun? Bali lang taon nyo na po, Ma'am. Nakahilas pa ako. Hindi, ayos lang yan, Ma'am. Maganda pa Inalis rin ko yung ano ba yan? Hindi ko alam eh. Kayo na lang po magbukas, Ma'am. Ano? Ako na lang po magbukas. Ayan. Salamat. Ma'am, so anong masabi niyo po sa surprise mo niya? Nakasinilas pa ako. Ayos lang yan Inalis po. ko eh. At ito pa, Ma'am, meron po kayong binigay na
Picture po. 1, 2, 3, smile! Ma'am, ano pong yung gusto niyo pong iparating, yung lahat po ng gusto niyo iparating para po kay ma'am? Ay, salamat at binigay ng kwan. Happy birthday yung anak ko, binigay niya. Nagbigay pa ng pera eh. Yung apat nga anak ko, nagbigay sila. Yun. Maraming salamat. Regalo po niya. Happy birthday po ulit. And picture po muna kay ate. It's that it comes just once a year. We are happy that you are still here. If you think you're getting old, well honey, let the truth be told. You only have eternity to go. Time around the sun. Now's the time that you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just try. Happy birthday po ulit, nanay. Hindi gusto ko na mag-picture din kami ng nanay. Sige. Celebrate and dance with all your might. Have a Ipasok na lang po natin yung mga handa po ni nanay dahil may inahanda pa pong message po yung kanyang anak at apo at babasahin ko po yan. So, arat na! It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. At hindi pa nga po dyan nagtatapos yung pasurpresa po natin para po kay nanay at babasahin ko na po yung mensahe po ng kanyang anak. Thank you, Mama. I'm so grateful. I hope your birthday fills with joy and happiness. Ikaw ang nagsilbing ilaw sa aming mga anak mo kahit wala na si Papa sa tabi mo. We are blessed by your presence, Mama. Kami na mga kapatid ko. Happy birthday to you. I wish you stay strong, keep safe and healthy. Sapay kumata makaawit kami by next year. At maawan kumanti COVID-19 para makita ta kayo. More candles to blow and God bless. Till here, enjoy your day. I love you and I miss you. Love always. Being greetings from Andre. Happy birthday. Ayan po yung message ko. Ayan, napapayak na po si nanay po natin. So, nanay, yung message po na bisli nasa ano rin po kaya message niyo po para po sa kanya. Salamat. Binigay niya ang birthday sa akin. Kuligaya ako. Maraming salamat. So, happy birthday po ulit. Ikaw po ate, ano pong birthday wish niyo po kay nanay? Dito na lang po kayo, lagi na lang po kayo sa Short messages lang po. So, naman pa ako, alam mo po. Happy birthday. Naman pa ako. Pasalamat kami amin nga katansunay nalagaan na kami. Naglalokan niya, nakita magpati, resultang kanya. Nga mga nagsulbali. Magpagkakuan ka niya, happy birthday, alalwad kayo unay.
Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Ayun, so hindi na nga po nakapag-message po yung iba pong mga anak ay ako po ni ma'am dahil naiiyak na rin po sila sa karawan po niya na hindi po nila masabi po yung nararamdaman nila. Pero alam po naman ni ma'am na kung gaano nila sila kalangko. Ayan, so kantahan na lang po natin si nanay po ng happy birthday. Sabay-sabay na lang po tayo. Ayan, sabay-sabay na lang po tayo, okay? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mabilis. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, wish na po kayo na at Lola Candle. So dito na nga po nagtatapos yung pa-surpresa po natin para po kay nanay at nakita nyo naman po kung gaano po na-surpresa po ang ating birthday celebrant. Kaya kung gusto nyo rin po kayo na rin po ang susunod naming surprise natin, ay message nyo lang po si Maylene Palabay po sa kanyang Facebook account. Don't forget to like, comment, share, subscribe at click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos namin. And sa